pa sa loob. So, yan. Okay. Welcome guys, andito kami ngayon sa bahay ng biyanan ko. Yun yung bahay nila. Ayan si Doyon. Dirty, don't eat! Ay nako. So dito, andito kami ngayon sa bahayan ng kapitbahay namin. Yan, dami siya ditong tanim. Meron siyang santalgi. Come here ba? Yan, santalgi. Santalgi. Berry. Come, mama. Look, oh, meron siyang yan, santalgi. Yan, pwede dyan manguha. Kasi friend naman sila ng biyanan ko. Santalgi. Yan. Ah, eat. Mama, kalaglagan lang nga. Hindi niya kinakain. Yum, yum. Get another one. Yum, yum. Yum, yum. Achi, yum. Ang dami pa dito, oh. Come here na doon. Ang dami pa dito. Dito pa, oh, ang dami. Dati malaki to, eh. Malaking puno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walang puno ng ng klaseng berry to. Nakalimutan ko yung pangalan. Yan, oh. Pick ka lang. Actually, wala siyang lasa. Plain lang. Pero, dirty, don't eat that, yeah. It's dirty. Pati yung mga nalaglag ng dami kasing nalalaglag. Na kumakain. Ayan, may tagakain. May tagakain na sila. Kasi sa itapon. Come here. Ginagawang gem to, eh. Dati, marami kaming kinuha dito. Ayan. Pero ngayon, hindi ko lang alam. Kasi hindi rin namin kinain, eh. Kaya ito si Doyon ulit. Tamis dito, oh. Pero may pagkatamis siya. Pag ganitong parang maroon na yung kulay, masarap. Pero pag medyo yellow pa, yung mga ganyan. Ganun. Hanapin natin. Medyo yellow. Yan parang ganyan, parang ito, maasim. Medyo maasim. Tapos yung hindi pa siya maroon na maroon, parang red pa lang siya. Parang ganyan. Wala siyang lasa. Pang ko bang bakit. Tapos pag pinuto mo siya, yan pala siya. Look. Yellow siya. Yan, patay. Yan yung parang gitna niya. Natin Ayan, yan yung gitna niya. Parang yung seeds niya. Look, oh. Masiso. Sarap kasi. Pag yung mga maroon na lang yung kuhanin natin. Mga maroon na yan. Ganyan yung loob niya. I-focus natin. Ayan. May dirty pa sa loob. Parang siya. Yung itim pala is ant pa. Ang tawag nito? Langgam. Yan. Parang nakakatakot yung loob. Yan. Parang pa sa loob. So, yan. Let's eat. Yum. Yummy. How much you yummy? Look at you. Dami dun sa loob. Sarap. Ha? Okay. Kulit kasi hindi ko makuha na ng video. Sarap, diba? Ano natin yung sarap. Sarap. Kainin na
kaming tatlo. Yan, fresh na fresh. Siya naman yung